Magandang tanghali Pilipinas, isang maaksyong morning sa atin pong lahat. Hindi, isang maaksyong tanghali pala mga ka-aksyon, no? Lalong-lalo na doon sa mga ka-aksyon nating tuloy-tuloy pa rin. At walang sawang nakatutok sa atin mga programa. Dito yan syempre sa DWCM Action Radio Pangasinan, lalong-lalo na dito sa programang Love Notes Unlimited. Kasama nyo po syempre ang inyong lingkod mga ka-aksyon. Ako po si Action Alex Navarro. Tuloy-tuloy mga ka-aksyon. At wag pa rin kayo maglilipat, ano? Ayan, nag-share ng ating video si Sir Henry Gallardo Videnya. Isang maaksyong tanghali po sa inyo, sir. Alright mga ka-aksyon, araw po ng Sabado. At araw ng Sabado, syempre kasama nyo mga ka-aksyon sa programang Love Notes Unlimited, ang inyo pong lingkod. Ako po si Action Alex Navarro. Gaya nung sinabi ko sa inyo kanina mga ka-aksyon, magbabalik po ako ng alas 12:30. Well, umabot ng alas 12:40, pero parehas lang din ho yun mga ka-aksyon, no? Okay, so ayan, at binabati ko kayo ng isang maaksyong tanghali mga ka-aksyon. Kamusta na ho tayong lahat? Kamusta po kayo? Kamusta po ang araw-araw natin mga ka-aksyon? Alam nyo mga ka-aksyon, ano, at ma-share ko lamang sa inyong lahat, ano? Lalong-lalo na doon sa mga ka-aksyon nating nakikinig sa atin sa mga oras na ito. Nako mga ka-aksyon, lagi nyo hong tatandaan na ang mundong ito ay iiwanan din natin. Kaya't punuin po natin ang pagmamahal. Iiwan din natin ang mundo kasi nakikiraan lang po tayo. Lagi naming sinasabi ni Action Claire. Ayan, sabi dito mga ka-aksyon, yung mga maliligayang araw na lumipas, mga panahong binusog tayo ng pagmamahal, mga sandaling ibinalot nila tayo sa kanilang bisig ng pag-aaruga, ng pang-unawang walang katumbas, ay maglalaho din sa wakas mga ka-aksyon. Sa wakas meaning sa end mga ka-aksyon, sa katapusan. Inaabangan ko si Action Claire, no, na comment sa ating comment box mga ka-aksyon, no, dahil alam ko hindi yan na makatitiis na mag-comment mga ka-aksyon. Eto mga ka-aksyon, ano? At ano nga ba ang pag-uusapan natin? Pag-uusapan natin ngayon mga ka-aksyon, yung mga bagay na paano ba? Yung bagay na ano, yung quotation na look at you, comforting others with the words you wish to hear. Marami sa atin mga ka-aksyon, no? Marami sa atin yung ganyan. I mean, gustong-gusto natin na sinasabihan yung ibang tao ng ganito, ng comfort mga ka-aksyon. Gustong-gusto natin na pinapagaan yung loob nila. Gustong-gusto natin na parang sinasabihan sila ng mga magagandang bagay. I mean, paano ba? Parang comfort mga ka-aksyon. Kunwari may problema yung isang tao, gustong-gusto natin na sinasabihan sila na, alam mo, ikwento mo lang sa akin yan, kaya mo yan, laban lang, ayan, pag-usapan natin, tara. O yung mga ganon. At I mean, nasasanay tayo sa nagugustuhan nating binabanggit yun sa ibang tao. Kasi yun yung mga bagay na gusto nating marinig sa sarili natin. Ano ba yung mga bagay na gusto nyo marinig sa sarili ninyo mga ka-aksyon? Alam ko't may mga bagay kayo na gustong marinig na sabihin sa inyo, pero dahil hindi nyo naririnig, kayo na lang ang nagsasabi sa kanila mga ka-aksyon. Tama po ba? Tama syempre. Gaya na lamang ng kunwari, yung mga araw na kinakamusta nyo sila mga ka-aksyon. Mga araw na sinasabihan nyo sila na, uy, maganda ka. Ganyan, di ba? Yun yung mga bagay na gusto nyo marinig. Pero hindi nyo magawang marinig na sabihin po sa inyo ng ibang tao, kaya ang ginagawa ninyo mga ka-aksyon,
binabanggit nyo na lang po sa kanila. Diba may ganyan, alam ko at ganyan din ho kayo mga ka-aksyon. Parang kunwari sa mga kaibigan, pagmamahal sa kaibigan, ganyan mga ka-aksyon. Dumadating din po kayo sa puntong ganon. Gustong-gusto nyo kinakamusta ho sila. Dahil alam nyo na hindi nila magawang makamusta lamang kayo sa bawat oras. Hindi naman siguro sa bawat oras, pero siguro sa paglipas ng isang linggo, ganyan, wala lang ho kayo matanggap na kamusta mga ka-action. Importante yan, alam nyo sa All for Love with Mr. Love, kapag nag-program tayo last time mga ka-action, lagi natin binabanggit yan, kamusta ka, ganito, ganyan. Nag-ala podcast yung ginawa natin, kinakamusta ho natin sila mga ka-action. Dahil napaka-importante na kinakamusta ho natin yung mga mahal natin sa buhay, mga sabihin na natin, kaibigan, karelasyon, pamilya, ganyan mga ka-action. Napaka-importante binabanggit ho natin yung salitang kamusta ka, mag-iingat, mga ganyan. May mga tao kasing para napakagaan sa kanila ng mga salitang iyon ng mga ka-action. Hindi katulad ng mga iba na alam mo na mga ka-action. Ito at binabati ho natin lahat ng mga ka-action natin na nagsisend na kanilang text messages. Uy nako mga ka-action, at lumabas ngayong araw yung biography of Tim. Biographiya ni Tim mga ka-action. Kung kilala nyo ho si Tim, siya ho yung singer sa Avicii mga ka-action. Yan yung mga paborito nyong awitin. Yan yung awiting napamahal po kayo. Yung One Day My Father Told Me. Basta yon. My father told me to blah blah blah, ganyan. Yung awit na yon mga ka-action, si Tim yon. Ma-share ko lang sa inyo. Eto mga ka-action, at napaka-importante na kinakamusta ho natin sila. At bakit mga ka-action? Dahil malay ho natin, tayo kasi yung mga taong kapag ikaw yung tao kasing kamusta ng kamusta, ganyan. Ikaw yung taong you always care for others' feeling. Kasi alam mo na nobody care about you. Mga ganyan. Parang mga ganon, mga ka-action. You always care about others' feelings. Tapos, kaya mo yun ginagawa kasi alam mo wala namang may pakialam sa kung anong feelings mo. Diba mga ka-action? So, ganon. Kaya't siguro nasanay ka na kinakamusta sila palagi. Pero nagbabago yan mga ka-action. Sabi nga nila, people change because of pain. Kapag siguro sobra-sobra na mga ka-action yung ginagawang pangangamusta. May lumabas na meme dati. Mga ka-action. Parang sabi niya, kamusta ka ng kamusta? Anong napala mo? Anong natanggap mo? Sabi niya. Then sabi nung lalaki, message yun parang sa magka-chat yung magkaibigan. Tapos tinanong nitong si isa, chinat niya, kamusta? Kamusta ka ng kamusta sa kanila? Anong napala mo? Tapos sabi nung nag-reply, sabi niya lang, ewan, sabi niya, siguro ganun talaga sila. O sadyang mali lang ako, sabi niya. Yung mga ganun, di ba? Pero napaka-importante na kinakamusta ho natin yung ibang tao because behind every seemingly perfect person, mga ka-action, there's a mess you can't see. Sabi nga nila. Parang sa lang yan? Sa pagtatahi. Napakaganda ng itsura ng tinahi mo sa harap, mga ka-action. Kunwari, itong logo na to, napakaganda pag titignan mo. Pero kapag binaliktad mo to, makikita mo yung mga sira-sira sa loob. Yung pagkakatahi. Yung mali-maling, basta yung magulong pagkakatahi dun sa likod, mga ka-action. Syempre, lagi namang inaayos yung nasa harap lagi, di ba? Yung nakikita ng tao. So, parang ganon. Behind every seemingly perfect person, there's a mess na hindi mo makita, mga ka-action. Na hindi mo nakikita.
Bakit? Yung mga ilan minsan iniisip nila yan. Dahil parang ako siguro napapansin ko yung mga ganyan. Alam mo, may mga taong ganon. Masyado sila nag-overthink. Bakit sila nag-overthink, mga ka-action, pagdating sa pagmamahal? Kasi nakikita nila lahat, mga ka-action. They notice everything, sabi nga, diba? Malay mo, sa relasyon, nakita na nila, nasaksihan na nila na siguro dati, mga ka-action, pinaasa lang sila ng isang tao. Yung sinabihan sila na hintayin mo ko. Hintayin mo ko. Kung mahal mo ko, hintayin mo ko. Yung mga ganon. At ito namang si isa naghintay, tapos pagdating doon sa dulo, iba naman pala yung pipiliin ni ganito. 'Di ba? Yung mga bagay na ganon, people change because of pain, sabi nga nila. Yung mga taong masiyahin, halakahakin, mga ka-action, nagbabago ho yung mga yan. Nagiging seryoso, nagiging tahimik. Bakit? Dahil po sa pwedeng nasaktan sila, o di kaya naman marami silang nasaktan, o di kaya maraming bagay sila na nasaksihan na sa mundo na parang pumasok na lang sa isip nila na ayoko na pala. Hindi na ako ganito, hindi na ako papasok sa ganito, hindi na magiging ganito. Yung mga ganon. Diba, mga ka-action? At alam nyo ho yan. Ako, mga ka-action, ayan, at binabati ho natin lahat ng mga ka-action ho natin. Ayan, hello po kay Ma'am Rosario Montemayor Passion, isang ma-action morning. Isang ma-action tanghali po pala, sorry. Okay, mga ganung bagay, mga ka-action, di ba? At alam nyo po yan. Sabi dito, mga ka-action, ni Carl Pasqua. Sabi niya, hala, ang sakit naman yata. Sabi niya, pag-usapan natin yan mamaya. Pag-usapan natin yan mamaya tuloy. Pinag-uusapan na pala natin, mga ka-action. Yung mga bagay na sana hindi na lang nagparamdam kung hindi naman paninindigan yung salitang yon. Totoo yon, mga ka-action. Pagdating sa relasyon, pagdating sa dalawa na papasok sa isang relasyon, o di kaya naman may babae o si lalaki, nagpakita ng motibo, nagparamdam, kung ano-ano yung sinabi, mga ka-action, di ba? Sabi dito, sana hindi na lang nagparamdam kung hindi naman paninindigan. Totoo yan. Huwag na kayong magpakita ng motibo, huwag na kayong magpakita ng pagmamahal sa isang tao, especially sa isang relasyon, sa kaibigan, ganyan. Kung hindi nyo naman paninindigan hanggang dulo. Kung para sa inyo, laro lang yon. At kung para sa inyo, parang wala lang din. Diba? Dapat ay panindigan ninyo, mga ka-action. Dahil mahirap, masakit na may nasasaktan ka. O di kaya nasaktan ka, may nasaktan ka, yung mga ganon. Sabi naman dito, sana hindi na lang nagpaasa. Kung gusto naman ay iba. O ganon din yon, di ba? Sana ay wag mo na lang sinabi na antayin ka kung iba din naman yung iyong inaantay din. Kailan ba pumapasok yan? Pumapasok yan, mga ka-action, sa mga college students. Doon sa may mga pangarap. Mas gusto na nilang pumasok sa isang relasyon, pero sasabihin ni ganito, pwede ba saka na lang? Hintayin mo na lang muna ako. Kasi nag-aaral pa tayo. Hindi pa ako handa, ganito, ganyan, bla bla bla, bla bla bla. And then pagdating ng graduation, wala pa yung graduation. Etong isa naghihintay. Tas biglang iba pala yung pinili ni ganito. 'Di ba? Yun yung yung sana hindi na lang nagpaasa kung gusto naman ay iba. Ito namang isa, sana hindi na lang nagmadali kung puso rin ay masasawi. Totoo din yan. Para doon naman sa mga kalalakihan, sa lahat. Huwag niyong madaliin. Everything force is ain't worth fighting for, mga ka-action. 'Di ba? Lahat ng minadali ninyo, lahat ng parang gusto nyo, madalian na lang lahat. Nako, kayo rin lang din ho ang masasawi sa dulo, mga ka-action. Kayo lang din yung masasayang sa dulo. Paano ba natin yan nasabi? Parang huwag nyo madaliin lahat, mga ka-action. Huwag nyong pagdating sa pag-ibig,
Kung sa tingin nyo, okay na yung isa, ay nagkakausap kayo, nagkakamabutihan, hanggang doon na lang muna. Magkaibigan na lang muna. Huwag niyong madaliin. Kasi kapag minamadali niyo yung mga bagay-bagay, masasaktan lang din ho kayo sa dulo, mga kaksyon. Sabi nga, di ba? Sana hindi na lang nagmadali kung puso rin ay masasawi. Totoo ho yan, mga kaksyon. Maraming mga senaryo na ganyan. Yung nagka-chat lang, tapos parang nasabi lang na ganito, ganyan, naglandian sa chat, mga ka-action, tapos biglang nahulog si ganito, nahulog din si ganyan. Mabilis. Alam, napaka-importante pa rin, na personal. Nakikilala mo yung tao sa personal, nagde-date kayo, ganyan. Hindi yung sa chat lang, tapos biglang sinabihan ka lang ng I love you, nag-I love you to ka din agad, mga ka-action. Masyado yung minabadali. Yung puso nyo lang din yung masasaktan pagka ganyan. Ito din. Paano kapag nasa isang relasyon na kayo, mga ka-action? Mari, naging kayo na. Mapapasabi na lang kayo na sana hindi nilang dumating kung aalis lang din. Totoo din yan, mga ka-action. Sana hindi na lang dumating yung tao sa piling ng isang tao din. Sana hindi na lang siya dumating diyan, nag-comfort. Hindi siya dumating para yakapin ka, para pagaanin ang loob mo, para turuan ka, ganito ganyan, bla bla bla, mga ka-action. Kung aalis ka lang din. Tandaan nyo, mga ka-action, napaka-importante na kapag papasok ko kayo sa relasyon, sana diretsuhin nyo na. Sana hanggang dulo na. Huwag nyo hong papasukin ng isang relasyon kung sa tingin nyo pang playtime lang o di kaya naman, mga ka-action, ay para sa wala lang. Kasi gusto nyo lang magkaroon ng jowa, ganon. Hindi po ganon, mga ka-action. Napaka-importante na dapat nasa puso, mga ka-action, nasa isip. Well, hindi lang puso. Dapat isip-puso yan, mga ka-action. Kapag balanse huyang dalawang yan, tandaan nyo, nakakapag-desisyon ho kayo ng tama, mga ka-action. Minsan, alam nyo, may mga tao kapag nasaktan, yung dati magchat-chat ng pagkarami-rami, mga ka-action. Pero kapag yan nasaktan, parang ano na lang sila, parang magchat-chat sila, napakaikli lang, tapos babalik na sila dun sa kung ano yung ginagawa nila. May mga taong gano'n, marami akong kilalang gano'n. Yung dati, gustong-gusto nila, meron silang ka-chat, meron silang kausap, gano'n. Pero, kapag sila nasaktan, mga ka-action, mas ginugusto na lang nilang manood ng videos, ng kung ano-anong memes, ganyan. Parang kapag may nag-chat sa kanila, parang isisin lang nila. O di kaya, minsan, parang ayaw na lang nilang pansinin. Ganon, mga ka-action, di ba? Maraming ganun eh. Ay, nako, mga ka-action, ano? Kaya kayo, yung mga pumapasok sa relasyon, huwag nyo hong madaliin, mga ka-action, dahil, nako, kayo lang din ho yung masasaktan sa dulo. Ang daming ganon, mga ka-action, yung sasabihan ka, namimiss ka. O, di ba? I miss you, mga ganon. Tapos kapag ikaw nag-reply, hindi niya na isisin, mga ka-action. Yung tuturuan ka niya, yuhulog ka niya doon sa patibong, pero wala lang din. Basta tayo, at para sa lahat, mga ka-action, ano? I hope you heal from the things that you don't tell to anyone. Sana, mga ka-action, maipanalo nyo yung mga laban ho ninyo na kayo lang din ho yung nakakaalam. Totoo yan, dahil marami tayong kilala, mga ka-action, ano? Hindi sila palaging swerte sa buhay, pero napaka-importante na napakabait ho nilang tao, napaka-mapagmahal. Ayun, may mga tao kasi, mga ka-action, na tanungin nyo man ng kamusta ka, ang isasagot at isasagot pa rin sa inyo. Ayos lang. Kahit na hindi naman. May mga tao din na na kapag, for example, mga ka-action na ako. Kapag tinanong kita ng kamusta ka, tas sagot mo, ayos lang.
Pero nararamdaman ko hindi ka ayos. Nako, ipagpipilitan ko. Ganon ano. Ipipilit mo na hindi ka ayos. Hindi ako naniniwala sa'yo. Ganon. Hindi ako yung taong hindi ako yung taong kapag chinat mo, kamusta ka? Ayos lang, sabi niya. Tapos hindi mo kilala mo pa yung tao. I mean, kilala mo yung tao. Nakasama mo na siya na matagal. Hindi mo tatanggapin yung ayos lang okay lang, ganun. Hindi mo tatanggapin yon. Ipagpipilitan mo pa rin na hindi ako naniniwala, mag-usap tayo, tara, ganun. Hindi, kasi may mga taong ganun na kilala ko din. Tapos kapag tinatanong ko sila, ba't ganun? Ba't kailangan ipagpilitan? Sabi nila. Kasi sabi nila, may mga natatanggap din kasi ako. Parang ako, pag may nagtanong sa akin, kamusta ka? Tapos ayos lang, sabi ko. Tapos ang reply niya, ayun, ayos yan, ganun. Wala nang iba. Ibig sabihin nun, parang gusto niya lang makichismis kung kamusta ka talaga. Ganon. Para sa akin mga ka-action. Dahil pakiramdam ko, pag tinanong ka dapat ng kamusta ka, tas kilala ka nung tao, dapat ipagpilitan niya, dapat malaman niya agad na hindi ako naniniwalang okay ka, ganon. Parang parang linawin niya na, alam nyo yon. Diba ganon, kapag tunay na concern sa'yo yung tao, ipagpipilitan niya na hindi, talaga alamin niya yun, totoo. Hindi siya yung okay, ayos ka pala, di okay. Hindi ganon. Ipagpipilitan niya na na hindi ako naniniwalang okay ka, tara mag-usap tayo, tara magkita tayo, ganon. Diba? Hindi naman sa pag-ano, pero ako yung taong ganon Gusto ko kapag nagtanong ako ng kamusta ka, may laman yung bulsa ko. Kasi kapag nagtanong ako ng kamusta ka sa isang tao na alam kong may problema, tapos ang sagot niya, ayos lang, tapos hindi ako naniniwala, pupunta ako mismo sa kanila, mga ka-action. O di kaya naman, sabihin ko, tara magkita tayo ngayon. Kain tayo sa ganito, libre ko. Pag-usapan natin ang problema mo. Tara, muna, ganito. Tig-isang bote, mga ganon. O sa mga lalaki kasi, ganon kami, mga ka-action Sa mga babae, hindi ko lang pero alam. Pero mostly siguro, tara parlor tayo. Mga ganun siguro. Well, magkakaiba mga ka-action at not sure. Hello po kay Ma'am Delia Cabay, isang maksyong tanghali po sa atin o hapon. Ganon mga ka-action, napakaganda nung kapag ka tinanong ka kung kamusta ka. Ako kasi pag nagtanong ako, lalo kapag kaibigan ko isang tao, di kaya kilala ko. Pinsan, ganyan. O kaya yung parang tinuturing kong kapatid. Kapag tinanong ko yan kung kamusta ka, tas ang sagot niya, ayos lang. Tas kilala ko yan na may problema sa pamilya o kaya sa relasyon. Ay hindi, pamilya. Kasi kapag sa jowa, ganun, ayoko makialam. Kapag sa pamilya, ganun, sasabihin ko, ay nako, may problema kayo nila tita, ganyan. Kaya agad-agad ko yan na bibisitahin, mga ka-action. Uy, nako, ito muna, Pangasinan AM Draw, mga ka-action, at Peryahan ng Bayan, Pangasinan AM Draw, 12-4. Pangasinan AM Draw, 12-4. Nako, congratulations ho sa mga nanalo sa bolang ito. Alright, balikan natin yon mga ka-action. Kaya kayo, tuturuan ko yung mga iba. Hindi naman. Hindi, para dun sa, alam ko naman, karamihan sa mga lalaki, lalo na yung mga tropa-tropa or talaga magbabarkada, magkakaibigan, kapatid ang turingan. Kapag kaya, nagkamustahan mga ka-action, o di kaya kinamusta ka, tapos sinabi mo, ayos ka lang, pero kilala ka ng mga taong yon na hindi ka ayos. Bibisitahin ka ng mga yan, mga ka-action. Pipilitin nila na makita ka, Naalala ko tuloy, mga ka-action, yung mga ko dati, yung mga nakakasama ko dati. Well, ngayon, busy kasi. Binabati ko sila Jamel Ballesteros, Ruben Asho Tandingan, tapos si Dan Jimenez. Yan, taga San Fabian, mga Aldan. Mga ganyan. Kapag kaya mga yan, mga ka-action, kahit wala namang importanteng okasyon, ganyan. Basta nagkamustahan, ganon. Ay maya-maya meron ng tara punta tayo kay kuya ganito, tapos punta na kami doon, ambagan, bili ng ganito, mga ganon, di ba? Kaya napakikling oras, mga ka-action, talagang kapag nagkamusta ang mga tropa nyong lalaki, ganon. Hindi ko kasi alam sa babae, pero kasi kapag kami nagkamusta, mga ka-action, asahan mo merong magiging ganap, mga ka-action.
Kapag ka sinabi niya, "Uy, may mangga ako dito." Mga ganon. "May mangga ako dito, gusto nyo?" Nako, hindi kami makakapunta dyan. Wala kaming sakayan. Gabing-gabi na. Hindi, may tricycle ako dito. May single ako dito. Sunduin kita. Das daanan natin sa ganito. Yung mga ganong bagay, mga ka-action. Siguro sa age lang yan na ganito sa amin. Pero kapag ka medyo tumatanda na, syempre, mga ka-action, nagkakaroon na ng responsibilidad sa buhay. Pero, ayun, lagi namin ipinapaalala sa inyo, mga ka-action, na lalo na yung mga kabataan pa lang, yung mga bata-bata pa, nasa age pa lang namin, na hanggat may panahon kayong sulitin yung mga araw na masasaya kayo, magkakasama, magkakaibigan. Nako, sulitin nyo yon, mga ka-action. Napakasarap magkaroon ng solid na pagmamahal from friends. Ganyan na talagang itinuring kang kadugo, mga ganoon. Bakit, mga ka-action? Dahil kapag nagkaroon kayo ng responsibilidad sa buhay, magiging memories na lang yan. Magiging alaala na lang ang mga yan. Kaya habang wala pa po kayo responsibilidad sa buhay, wala pa kayong mga mabibigat na kailangan gawin, nako, buo pa rin po kayo. Patuloy pa rin po kayong bumuo ng mga bagay-bagay, mga masasayang alaala, mga ka-action. Naalala ko tuloy yung sinabi ni Ruben Asha Tandingan, mga ka-action, Yan, sabi niya dito, mga ka-action. Lalala ko lang, dahil isa siya doon sa mga nagsabi na, sabi niya dito, kapag may kanya-kanya ng pamilya, kapag may kanya-kanya ng responsibilidad o pamilya ang mga kaibigan ko, magiging masayang alaala na lang ang lahat ng pinagsamahan namin. Tapos sabi niya dito, salamat sa mga kaibigan ko. Salamat sa mga alaala. Salamat sa pagmamahal. Habang wala pa tayo sigurong responsibilidad, pwede pa natin madagdagan ang mga ito. So, yung mga ganon, di ba, mga ka-action? At alam nyo na one day, mawawala yan lahat, mga ka-action. One day, dadating yung panahon na dito na ang magiging landas nung isa, samantala dito na yung kabila. Tapos hindi kayo sigurado kung magkikita kayo dun sa dulo nung landas na yon, mga ka-action. Pwedeng magkita kayo, pero tuloy pa rin sa paglalakbay. Di ba, mga ka-action? Mga ganung bagay, Kaya ito yan, napaka-importante, mga ka-action, na kapag kasama nyo yung mga kaibigan nyo, no smartphones, no Netflix, pure talk. Ganon. Masarap gawin yon. Kaya mga ganung bagay, mga ka-action, napaka-importante. Basta't punong-puno ng pagmamahal, mga ka-action, At asahan mo na masaya ang bawat oras. Hindi naman kasi sa lahat ng panahon, mga ka-action, ay nagiging masaya yung araw-araw. Sabi nga nila, happiness is never permanent. Pain is never permanent also. Lahat yan, mga ka-action, papalit-palit. Minsan masaya, minsan malungkot. Pero lagi mong tatandaan na kapag sobrang saya, kapalit nun ay higit na kalungkutan, mga ka-action. Speaking pala, mga ka-action, padayon sa lahat ng graduating this 2022. Nako, yung mga kaibigan ko na ngayon palang gagraduate, nako, padayon, mga ka-action. Padayon po sa inyo, At alam ko, ngayon pa lang, nako, congratulate ko na kayo. Ngayon pa lang congratulate ko na kayo dahil alam ko na grabe din ang pinaghirapan ninyo sa gitna ng pandemya, lalong-lalo na sa pagpasok po ninyo. Sa pag-aaral, lalo na sa mga kurso ninyo, mga ka-action. Nako, ayan, ayos lang ho yan. Ayun, at napaka-importante din pala, mga ka-action, yung pangangamusta. Palagi nyo yan gawin, mga ka-action, kamusta? I-chat nyo yung mga kaibigan ho ninyo nang tagal nyo nang hindi nakakasama or hindi nyo nakakausap. Kamustahin nyo po sila. Baka malay nyo, mga ka-action, yung kamusta nyo ho, yung hinihintay nila. Yung mga salitang lagi ka mag-iingat, yung hinihintay nila. Napakaganda ho niyan pakinggan, mga ka-action. Alright, mga ka-action, maya-maya meron ho tayong babasahing kwento sa inyo. Ito ho ay patungkol sa pag-ibig sa gitna ho ng pandemya, mga ka-action.
Ito ay from Toti. Kung kilala nyo ho si Toti, nako, syempre hindi nyo yung kilala mga ka-action dahil ako lang may kakilala dyan. Babasahin po natin yung kwento niya mamaya. Si Toti. Kasabay ho niyan, syempre yung pakikinig nyo sa mga awitin. Dito ho yan sa programa natin mga ka-action. Kaya huwag ho kayong basta-basta maglilipat mga ka-action. At tumutok pa rin ho kayo. Nako, pwede pa rin mag-send ho kayo ng mga text messages sa atin pong text line sa 0922-852-1161. O di kaya naman mga ka-action ay bumisita po sa aming Facebook Live na live pa rin po sa aming Facebook page. Sa DWCM Action Radio Pangasinan mga ka-action. Ayan, at bisita lang ho kayo dyan mga ka-action. Mag-send din ho kayo ng inyong mga text messages mga ka-action ha. Nang sa gayon, mabati ho namin kayo. At makamusta rin ho namin kayo mga ka-action. Ano rin ho mga ka-action, ano? Napakasaya rin na kayo ho ay nandyan palagi at tumututok lang ho sa amin. Kaya tayan, huwag ho kayo maglilipat. Uy, nako, congratulations pala mga ka-action kay Nick Jonas at kay Priyanka Chopra mga ka-action, no? Dahil magkakaroon na ho sila ng baby. 10 years ang agwat ng dalawang ito mga ka-action sa relasyon nila. Mas matanda si babae at medyo bata si lalaki. Sabi nila kanina, we are overjoyed to confirm that we have welcomed a baby via surrogate. We respectfully ask for privacy during this special time as we focus on our family. Thank you so much, sabi nila. Nako, yun, congratulations po sa kanila mga ka-action, di ba? Kahit mahirap, ayan, nagkakaroon pa rin ng paraan para maging masaya mga ka-action. Parang yun, si Priyanka Chopra, hindi na siya makakaanak. Pero nagawa nila ng paraan sa pamamagitan ng surrogacy mga ka-action. So, congratulations. Alright, ayan mga ka-action, ano? At ayan, tutok pa rin ho kayo mga ka-action at aabangan ko pa rin ho ang inyong mga text messages sa atin pong text line sa 0922-852-1161. At di kayo bumisita po sa aming Facebook Live na live pa rin po sa aming Facebook page sa DWCM Action Radio Pangasinan mga ka-action. Babasahin ko ho yung mga text messages ninyo basta mag-send lamang ho kayo mga ka-action. Uy, nako, may tumatawag sa atin. Para saan po yung tawag? Nako, hindi ho kami tumatanggap ng tawag. Pasensya na po, no? Alright, habang inabangan natin si Action Conrad, mga ka-action, ay binabati ho muna natin lahat na nag-send ng kanilang text messages sa atin pong text line. Ang oras ho natin, 1:15 ng hapon, mga ka-action. Ayan, binabati ho natin lahat ng mga ka-action ho natin na nagsisend ng kanilang text messages sa atin pong text line sa 0922-852-1161. Ito mga ka-action, ano? At yung mga nakikinig po sa atin sa Maylingayen, Pangasinan. Nako, isang maaksyong hapon po sa inyo mga ka-action. 1:15 na pala. Ayan, binabati rin ho natin. Wait lamang, ayan. At good morning, sabi nila dito. Lugayan ko paray. Ito, basahin ko na lang ito mga ka-action ha. Good morning, sir. Lulugayan ko pa may midwife Mia Maganggana, tan makuli, od serbisyo, si Madam Jobel Cancino, tan Ani Caranto Soriano, Gloria Macalanda, tan Sare Aminya Kaibami, BHW officials, ya makuli-kuli jad barangay Karkaritan, San Carlos City. Headed by President Ronald Tumundong, tan si Kapitana Gloria Canilaang, sa Inanlugay, Madam Virginia Cancino M. Cruz. Hashtag, sama-sama tayo Pilipino. Sabi niya mga ka-action. Nako, ayan.
At yun, nako mga ka-aksyon, ito pa, basahin lang natin. Ayan, lahat ng mga nakikinig po sa atin sa may Bulinaw, Pangasinan, mga ka-aksyon, nako isang maaksyong morning. Oh, ito pa, mga ka-aksyon. Greet nyo kami dito sa Bukayuan, Lingayen. Naka-tune in kami now from Sir Peach. Nako, binabati ho natin lahat ng mga ka-aksyon natin sa Bukayuan, Lingayen. Isang maaksyong tanghali sa inyo mga ka-aksyon at lagi ho tayong mag-iingat. Magbibigay daan lamang ho kami ng Aksyon Conrad para sa ilang mga paalala mga ka-aksyon. At pagkatapos ho nito, basahin natin ang letter ni Toti para ho sa inyong lahat.
umaga mga ka-action. Ako, binabati natin si Action Claire. Nandyan na siya sa ating Facebook mga ka-action at nakatutok na ho siya sa mga oras na ito. Nako, isang ma-action tanghali sa iyo, Action Claire de Guzman. Alright mga ka-action, at habang may klipa itong oras ho natin, may kli tuloy. Habang medyo maaga-aga pa, basahin ko muna etong kwento ni Toti mga ka-action, patungkol po dito sa lockdown, pag-ibig sa gitna ng pandemya. Nako, sana all mga ka-action, marami tayong nasaksiyang nabuong pag-ibig dahil sa pandemya. Alam kong alam nyo ho yan. Okay, sige, at ito mga ka-action, basahin ko muna ito para sa inyo pong lahat. Pero ayan, binabati ho natin yung mga ka-action nating nakatutok sa atin. Isang ma-aksyong hapon mga ka-action. Send lang ho kayo ng text messages. Asahan nyo po, babasahin ko po yan mamaya sa ating pong text line sa 0922-852-1161. O di kaya bumisita po sa aming Facebook Live na live pa rin po sa aming Facebook. Isang maaksyong hapon sa inyong lahat mga ka-aksyon. Ako po si Toti. Hindi ko tunay na pangalan. Simula nitong pandemic, naging pandemic din ang sitwasyon namin ng girlfriend ko. Noong una, akala ko sandali lang ito matatapos. Pero nauna pang natapos ang relasyon namin kesa sa COVID-19. Simula nang magka-lockdown, hindi na kami nagkita. Halos magtatatlong taon na. Mabuti pa nung face to face. Naisasama ko siya kung saan-saan. Nakukuha po naming mag-date at magkaroon ng oras para sa isa't isa. Masaya ako noon. Meron akong inspirasyon. Nang dumating na nga itong pandemic, naging mahirap sa amin ang magkita, magkasama, at maging magkayakap. Sabihin man natin, merong social media, merong Facebook, may Messenger, kung saan pwede kaming magkausap, naging mahirap pa rin. Lagi na siyang pinagbabawalang makipag-usap ng matagal sa akin. Hindi ko alam kung totoong binabawalan siya o baka nawawalan na ho siya ng gana dahil na rin sa sitwasyon namin. Dumating ang araw na nagkita kami muli. Pero sa pagkikita ho namin, huli na ang lahat. Dahil sa araw ho na yon, niyakap niya ako. Lumuluha siya na sinasambit yung mga paalam niya sa akin. Sabi niya, hindi niya na daw kaya mga ka-aksyon. Masakit para sa akin. Pero hindi po ako pwedeng umiyak. Kailangan kong patatagin ang loob ko. Nung niyakap niya ako, tapos lumuluha po siya, alam ko na kung saan patungo iyon. Dahil nung naglalakad pa lang kami, halos wala na ho siyang ganang kausap ako. At doon na nga, dumating sa puntong sinabi niya na pwede pa rin naman daw kaming maging magkaibigan. At hanggang doon na lang. Dinamdam ko ang lahat dahil mahal na mahal ko siya. Feeling ko parang dinapuan na rin ako ng virus. Kasi ngayon mga ka-aksyon, sa totoo lang, nawalan ako ng gana sa pag-aaral. Lalo na nang naging online ito.
hindi ko maipasa ang 3 subject na in-enroll ko. Alam kong disappointed na ang mga magulang ko sa akin. Kahit pinipilit kong mag-aral, ay walang pumapasok sa kukote ko. Kaya nililibang ko na lang ang aking sarili. Madalas sa online gaming ako nakababad. Hindi ko pa alam kung ano ang magiging future ko. Hanggang ngayon, nakakulong lang ako sa kwarto ko at paminsan-minsan ay umaalis po ko para magpalipas ng oras sa tabing dagat o di kaya naman sa mga kaibigan ko.
Alright, mga ka-action, ako 1:33 ng hapon ng ating pong oras at syempre tuloy-tuloy pa rin po kayo ay nakatutok sa amin pong programang Love Notes Unlimited, mga ka-action, ano? At binasa nga natin yung kwento natin kanina tungkol ho siya sa pag-ibig nila na matatag nung wala pang pandemya. Pero dahil daw sa pandemic, mga ka-action, medyo naging magulo yung sitwasyon ng lahat. Dumating sa punto na nawalan sila ng gana na kausapin yung isa't isa, siguro dahil wala silang face to face na na yung nagkikita sila harap-harapan, mga ka-action. At dumating dun sa punto na sumuko yung babae, pero nandun pa rin itong si lalaki at naging matatag para sa kanya, mga ka-action. Alam nyo at para sa akin, ang masasabi ko lang siguro, mga ka-action, ay para kay Toti, doon sa ating letter sender, mabuti at na-share mo sa amin yung problema mo. Dahil marami yung ganyan ang sitwasyon. Lahat ng tao ay dumaraan sa pagsubok, ika nga, mga ka-action, di ba? Lalo ngayong pandemic, lahat ay nag-adjust, mga ka-action, sa sitwasyon, sa pag-ibig, sa trabaho, sa pangarap, kung saan-saan. Una, huwag kang mag-focus lang sa nakaraan ninyo ng girlfriend mo para sa akin. Dahil kung mahal ka pa niya, kusa naman siyang babalik ulit sa'yo. Pero ayun nga, sinabi mo, nagkita kayo sa huling pagkakataon, naglakad-lakad, pero parang wala na siyang ganang hawakan yung kamay mo, o kaya naman parang tignan ka sa mata. At nung panahong maghihiwalay na kayo, niyakap ka niya, saka siya umiiyak. Tapos sinabi niya na break na kayo, pero magiging magkaibigan pa rin kayo, sabi niya sa'yo, di ba? So alam ko, masakit para sa'yo yung naging sitwasyon ninyo. At marami pero yung dumaan sa ganyan. Kung di naman, ituring mo na siya na isa sa mga mahalagang tao na nakilala mo. Totoo yun. Kung hindi ka niya na mahal, kaibigan na lang ang turing niya sa'yo, ituring mo na lang siya na isa sa pinakamahalagang tao na nakilala mo at naging bahagi ng buhay mo. Marami ka pang makakasalamuha at marami ka pang matututunan. Mahirap, oo, dahil nasaktan ka na. So, nasa puso mo na rin na parang takot ka na sigurong magmahal ulit kasi ayaw mo na ng rejection, ayaw mo na masaktan, mga ganyan, di ba? Pahalagaan mo yung pag-aaral, nako, yun ang importante sa ngayon. Break kayo, pero nako, mag-aral ka mabuti. Mahirap ang walang tinapos. Mainam kung madiskarte ka, pero malakas ang competition. Malakas ang competition sa mundo. Labanan ng abilidad at pagkakataon. Kaya kung marami kang oras ngayon, nako, pag sumikapan mong tulungan ang iyong sarili, alang-alang na rin sa iyong mga magulang. Dapat huwag ma-disappoint yung parents mo sa'yo. Napaka-importante nun. Kasi kapag ka na-disappoint sila sa'yo, naku, anong sasabihin mo? Ba't ka na-disappoint? Sasabihin nila sa'yo. Ang magiging sagot mo, dahil sa pag-ibig. Pwede namang kunin ang pag-ibig sa pamilya, di ba? Yun na lang muna sa ngayon. Huwag ka muna mag-focus dyan sa love na iniisip mo, di ba? Kaya kung marami kang oras ngayon, nako, alam natin yan, marami kang oras ngayon dahil wala ka ng pang bebe time. Usong-uso yan, bebe time, di ba? Kung marami kang oras ngayon, nako, pag sumikapan mong tulungan ang iyong sarili, alang-alang na rin sa iyong mga magulang. Isa lang naman ang hangad ng ating mga magulang para sa atin, di ba? Bata rin ako. At alam ko yung pakiramdam mo. At alam ko na ang nais ng mga magulang natin para sa atin yung makita tayong maayos ang kalagayan natin. Makita nilang maayos yung kalagayan ng mga anak nila, okay na sila doon. Lagi mo sanang alalahanin, Toti. Yan, sa ating letter sender na si Toti, hindi niya tunay na pangalan. Na minsan lang ang buhay. Kaya pahalagaan mo ito dahil may umaasa din sa'yo. Hindi lang yang paghahanap mo ng girlfriend. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though
I wasn't off. We danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. Ayun, nako mga ka-action, ano? At para ho doon sa mga ka-action natin na may problema sa pag-ibig, nako, hindi, joke lang, biro lang, ano? Sana lahat, wala mga ka-action. Sana lahat tayo ay ayos at walang pinoproblema sa pag-ibig mga ka-action. Ayun, yun lamang, napaka timely kung iisipin, itong problema ni Toti mga ka-action. Dahil alam natin, marami mga relasyon na nagtagumpay. Meron nga yung ilan, yung dito sa Pangasinan, binisikleta niya from Manila ata papunta dito sa Pangasinan para lang sa pag-ibig. Bunsod na rin ng pandemya, walang masakyan. Ang ginawa niya, bisikleta. So ilan yon sa mga matatagumpay na kwentong pag-ibig na nangyari. Sa kabila nga ng tagumpay yon, sa kabila ng masayang nangyaring yon, meron pa rin mga kwento na kaparehas nung kay Toti. Mga pag-ibig na talaga namang hindi na kinayang kapitan pa yung pandemya. I mean, hindi na kayang labanan pa yung siguro loneliness, na nako, hindi ko siya nakakasama. Nag-overthink na siguro yung ilan na nako, baka may kasama na siyang iba, baka may ganito na. So dumadating talaga sa punto na merong mga ganon. So kaya siguro ganon mga ka-action, At ayan, marami yung pag-ibig na hindi naman siguro nasayang. Pero yun, parang nawala. Well, nandun na, sayang mga ka-action, di ba? Alangan naman na sabihin natin hindi sayang. Pero meron mga nasayang.
Ayun, para dun sa mga kabataan na, nako, batang-bata pa, nasa isang relasyon na. Alam ko, nako, ngayon, yung mga kabataan ngayon na gustong-gusto, nasa loob ng isang relasyon. Pero lagi nyo hong tatandaan, mabigat na responsibilidad din ho yan eh. Hindi ho kayo humahanap ng relasyon para lang maging masaya. Hindi kayo humahanap ng relasyon para lang magkaroon ng kasabay kumain, ganyan. Hindi. Naghahanap kayo ng karelasyon, ng jowa, para magkaroon kayo ng inspirasyon, ng pagmamahal. Yung totoo, mga ka-action, lahat. Hindi dapat naghanap ka ng relasyon kasi nainggit ka lang dun sa mga barkada mo, may karelasyon, may ka-baby time, kaya ikaw gusto mo din. Hindi ganon. Kaya yun, mga ka-action, ano? Napaka-importante na lagi nating iniisip yung pagpasok sa mga ganyan. Lalo kapag medyo bata-bata pa po kayo, nako, marami pa po kayong dadaanan. Marami pa po kayong pwedeng makita. Malay nyo, yung nakatadhana sa inyo, makikilala nyo pag 20 years old na kayo. Tapos 15 pa lang kayo, inunahan nyo na. Nako, kawawa naman yung ka-meant to be nyo dapat. Diba, mga ka-action? Awit sa mga ganun, no? Okay, yan. Ilang segundo bago sumapit ang 1:45 ng hapon, mga ka-action. Andito kasama pa rin ho natin si Action Conrad Alvarez. Magbibigay daan ho muna kami sandali, para sa ilang mga paalala. Monday.
Alright, muli nagbabalik ho tayo mga ka-aksyon. Nako, pero bago tayo magpatuloy, pakinggan nyo muna kasi tatlo yung naka-reading songs ho natin sa ngayon. Ngayong araw mga ka-aksyon. Ano? At meron pa tayong last song. Ito ho yung Bruises by Lewis Capaldi mga ka-aksyon. At ang nag-request ho nito, yung mismong letter sender ho natin na si Toti. So, i-play na muna natin to mga ka-aksyon para ho sa ating mga ka-aksyon na tuloy-tuloy pa rin pong nakatutok sa ating programa. Since my love up and got lost on me, and every breath that I've been taking since you left feels like a waste on me. I've been holding on to hope that you'll come back when you can find some peace. Cause every word that I've heard spoken since you left feels like a hollow street. I've been told to get you off my mind, but I hope I never lose the bruises that you left behind. Oh my Lord, I need you by my side. There must be something in the water, 'cause every day it's getting colder. And if only I could hold you, you'd keep my head from going under. Maybe I'm just being blinded by the brighter side of what we are because it's over. Well, there must be something in the tide. I've been told to get you off my mind, but I hope I never lose the bruises that you left behind. Oh my Lord, I need you by my side. There must be something in the water, 'cause every day it's getting colder. And if only I could hold you, you'd keep my head from going under. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. It's your love I'm lost in. Your love I'm lost in. Your love I'm lost in. And I'm tired of being so exhausted. Your love I'm lost in. Your love I'm lost in. Your love I'm lost in. Even though I'm nothing to you now. Even though I'm nothing to you now. There must be something in the water, 'cause every day it's getting colder. And if only I could hold you, you'd keep my head from going under. There must be something in the water, 'cause every day it's getting colder. And if only I could hold you, you'd keep my head from going under. Alright mga ka-aksyon, yan po yung awitin ni Lewis Capaldi na Bruises. Request po yan sa atin ng ating letter sender na si Toti mga ka-aksyon. Siyempre dito pa rin ho yan sa programang Love Notes Unlimited. Alright mga ka-aksyon, oras po natin 1:57. Binabati ho muna natin sina Sir Salvamar Cancino. Ayan, hello po Sir Salvamar Cancino. Hello din kay Ma'am Delia Cabayes. At syempre kay Claire Joyce de Guzman. Si Paul J. Sembrano. Tumutok din pala sa atin si Paul. Si Teresita Ligpit. Delia Cabayes. Esper Quaresma. Rosalinda Montemayor Pasyon. Ayan, hello po sa inyong lahat mga ka-aksyon at salamat po sa inyong pagtutok sa atin ng programa. Maraming salamat po mga ka-aksyon at hindi po kayo naglilipat.
Ayan, binabati din natin syempre yung mga nag-text po sa ating text line. Nako, isang maaksyong hapon sa mga ka-action ho natin sa may saan ba? Ayun, nako, sa may Lingayen, Pangasinan. Nako, maraming salamat po. Lalo na sa Bukayuan, mga ka-action, yung mga tumutok po sa atin sa Bukayuan. Sa may Lingayen, Bukayuan, Binmaloy, Pangasinan. Nako, isang maaksyong hapon. Lalo na sa Lumibaw family. Samantala sa Kalasyaw, mga ka-action, sa Lumibaw family din dyan na tumutok po sa atin. Maraming salamat po. Lagi ho tayo mag-iingat, mga ka-action. Yan ho ang palagi namin ipinapaalala sa inyo. Alright, so paano ho ba yan, mga ka-action? Oras ho natin 1:59, ilang segundo bago sumapit ang alas 2 ng hapon. Abangan nyo ho mga susunod na programa dito sa Action Radio Pangasinan. Samantala, nakasama ho natin sa ating technical side si Action Conrad Alvarez. Ako naman po si Action Alex Navarro, mga ka-action. Samantala, sa pangalan ho ng aming station manager, si Action Violi Valdez Ferrer. Ako naman po ang inyong nakapiling. Ako po si Action Alex Navarro. Sa pangalan ho ni Action Claire de Guzman, kami na humuli ay nagpapasalamat sa walang sawa ninyong pagtutok sa aming mga programa. Tumutok po kayo sa programang Love Notes Unlimited kung saan pinag-usapan ho natin ang buhay pag-ibig ni Toti dito sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company.